Inilatag naman po ng lokal na pamahalaan ng Mangaldan ng isang Comprehensive Drainage Development Master Plan sa Department of Public Works and Highways 2nd District Engineering Office bilang pangmatagalang solusyon sa problema ng pagbaha sa nasabing bayan. Ayon sa LGU, layon po ng plano na tugunan ng matagal ng suliranin sa ilang barangay na nakakaranas ng pagbaha tuwing tag-ulan at may sama ng panahon. Kabilang sa mga natungon na pangunahing dahilan ay ang mga kondisyon ng mga river systems at hindi maayos na drainage facilities ng ilang lugar. Bagamat patuloy ang sinasagawang kanal declogging, localized drainage repairs at iba pang flood mitigation projects, iginiit ng LGU na kinakailangan na mas sistematikong hakbang upang masiguro ang pangmatagalang solusyon. Tiniyak naman ng mga engineer mula sa DPWH na kanilang pag-aaralan ng naturang master plan at agad na magbibigay ng kaukulang aksyon. Matatandaan na ang pananalasa ng super typhoon na si Nando ay muling nakaranas ng pagbaha ang ilang barangay ng Mangaldan, kabilang ang Navalungan at Banawang. Kaugnay nito, nagpapatuloy ang inventaryo, survey at ocular inspection sa iba't ibang drainage system sa bayan upang matukoy ang mga lugar na dapat unahin. IFM News. IFM News. IFM News.